inyo, today's video, papakita ko sa inyo yung binili ko sa Lazada na headlight bulb. Ang bilis niyang dumating, 2 to 3 days lang dumating na siya. Ito siya, bale, yan, ito siya, 300 lang siya. At tignan natin kung malinaw. Try natin. Nagbase kasi ako sa review, sa mga review. So okay na, puro 5 star. At ito, pakita ko na nga lang. Yan. Yan. So bale, ito na siya. Ito na siya. Unbox na natin, oh. So ito, may instructions kung paano siya ikabit. Ito na siya, nakaka-excite. Sana tumagal. Ganun eh, no? Pag mura yung item, ang una mong sasabihin, sana tumagal. So tara, kabit natin. Yan, no? Ganda. Diba? Ayos. So ngayon, yung kabila naman. Diba?
nasa loob ka, ang tingin mo sa labas. Yan. Ganyan siya kalinaw. Diba? Sulit. Yan pag normal. Pag high, yan. So, yan. Yung tint ko guys is super dark to eh. Kaya tingnan nyo, sobrang dilim, di ba? Ang laki. Yun lang, sana nga tumagal. Happy naman ako.